Hello guys, I'm Kevin and welcome to my channel. So if you're new to my channel, don't forget to click the subscribe button and the charad! Yung bell ko. So if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. For today's video, I'll be showing you yung gumawa ako ng Dalgona Coffee. Na-film ko na tong video na to maybe one year, 3 weeks ago. So let's get started. So ito ang mga gagamitin natin ingredients: 2 tablespoons of coffee, 2 tablespoons of sugar, 2 tablespoons of hot water, ice, and milk. Sa isang bowl, haluin lang natin lahat ng ingredients, yung coffee, yung sugar, and yung hot water. Make sure na i-dissolve natin yung mixture. Gumamit ako dito ng electric mixer kasi ayaw ko magkamay. Sino may gusto matalo, diba? Okay, haluin lang natin siya until maging light na yung color ng mixture natin. And dapat thick din yung consistency. Okay, sa isang baso, maglagay ka ng yelo. And ilagay mo na yung gatas. Dapat 3/4 lang yung measurement niya. And finally, ilagay na natin yung ginawa nating mixture sa ibabaw. Yeah! Okay. Okay, since ayaw tikman nila, titikman ko na siya. Haluin muna natin kasi tinikman ko siya mapait. Nope! Tapang nung nung kape. Ba't ang tapang yun? Masarap pala siya pag hinalo. Hindi ako masyadong mahilig sa kape, pero palampasin na natin. Charad! Pasensya na, hindi pa ako naliligo. I hope na nag-enjoy kayo sa video. Actually, trinay ko lang siya dahil trending siya sa internet. Ang sarap! I hope you enjoyed the video and please don't forget to like, share, and comment. Suggest kayo ng mga video na gusto nyo mapanood. And... Ay, sorry. See you on my next video.